Hello, this is Miss Nikki Malatsiko and welcome sa aking channel. Kung ikaw ay bago sa channel ko, wag mong kalimutang mag-like and subscribe para lagi kang updated sa lahat ng videos na i-upload ko. For today's topic, pag-uusapan naman natin yung sounds of double O, K, and G at yung mga words na nagsisimula sa IN or N. Okay, simulan na natin yung lesson 6. Word beginning IN or N. Hanap tayo ng example. Example, yung word na invest. Paano ba siya isulat ganito? So, we have N, V, E, S, N, T. Invest. Diba? Alright. So, mas madali lang siya. Okay, erase muna natin para mas makita ninyo. Okay. Ayun. Another example naman, we have N words. Again, isulat natin yung invest and itong investing. Actually, dadagdagan mo lang yan ng ing, yung invest, right? Okay. So, erase muna natin kasi pwede namang dagdagan na lang natin yan mamaya. Okay, yun. We have N. Again. N. V. No. Mali. Okay. E, S, N, T, tsaka ing. Ayun. Investing. Erase na natin. Okay. And let's have another example. We have invite. And inviting. Okay, paano ba siya isulat? Ayun. So, as you can observe, napakadali lang niya, di ba? Lalong dumadali. We have N, V, INT, invite. Okay? So, naka-silent yung letter E natin. Inviting. Ayun, nagdagdag lang tayo ng ING. Erase na natin para mas lalo nyong maintindihan at makita. Ayun. Diba? Madali lang ba? O madali lang? Okay. Next example naman tayo.